Ayan, may pa-educational toys to. Pa-educational toys na nalalagyan na battery, ibig sabihin tumutunog yan. Saka huwag kayo mag-alala mga mami ha. Pag nilagyan nyo naman ito ng battery, baka mag-alala ka na, wala baka maka-inpit yung battery. Hindi ito kasi may kasama po yan for this. Kaya safe na safe po yan. Ay pag tinanggal nyo itong educational toys, magiging paputri na nga din. Ayan. And yung pinakaupuan ni baby dito with foam, na makapal po yan, naka-diaper style. And easy to fold na nga lang din po siya. Paano po natin siya i-fold kung hindi nyo siya gagamitin? Hilap. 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 Ayan, ganyan lang kasi. Tapos kung gagamitin nyo na, angat ko lang po. Kailangan marin sabihin okay na po yan. And with wheels nga po yan ng 1, 2, 6 wheels and narorogate po yan ng pa 360.